Yo guys, what up? Good morning sa mga kapwa mineros natin dyan. So for this video, pag-usapan natin, paano ko ba i-future-proof yung mining rig ko? Paano kung gusto kong mag-invest sa mining rig tapos magamit ko siya yung sulit na sulit for years and years to come? Ano ba yung dapat kong tandaan? So, eto yung mga yon based sa opinion ko guys or sa limited experience natin, kumbaga. Ito yung maibabahagi ko sa inyo. Number one is aim for latest model na GPUs. Ha? Bakit latest model? Ganito yun guys. Kasi pag latest model yung mga GPUs mo, usually, meron ng mga naging improvement doon sa architecture na tinatawag o doon sa mismong GPU natin. And pangalawa, doon sa bilis ng memory speed. So actually, hindi masyadong nag-a-apply to sa lahat ng aspect na nasabi ko. Itong 3060 12GB kasi 192-bit bus to. 256 or higher. Sana ang mas maganda. Pero anyway, sige. Total, napag-usapan na rin natin yung mga latest model. Usually guys, yung mga latest model na GPUs na nire-release every 2 years, merong mga kanya-kanyang improvement wherein mas nagiging mas malakas na yung processing power nila to solve yung mga specific algorithm ng mga coins natin. Example ko dito, for example, yung mga ampere cards natin, di ba? Kahit yung mga mid-level na ampere cards natin, maganda yung nagiging performance. Tignan mo na lang si 3060 Ti, di ba? Mid-level lang siya sa ampere lineup, pero tinatalo niya yung mga higher end cards like yung 2080, 2080 Super, 2070 ng Turing. So yun yung ibig sabihin. As much as possible, i-aim mo na yung mas later na models yung makuha mo kasi mas magagamit mo to sa iba't ibang coins. Kapag ka, for example, hindi na masyadong profitable yung Ethereum, kailangan mo lumipat ng ibang coin, magagamit mo sila ng mas, ma-apply mo sa mas maraming mga coins na lalabas in the future. Okay? Next naman natin, select yung mga cards na medyo pang heavy duty, kumbaga. Ika nga nila, ilang taon mong bubugbugin yan. So, just make sure na maganda yung mga build quality ng mga cards mo. Again, hindi mo kailangan gumastos, hindi mo kailangan bilhin yung mga pinakamamahal na mga model. Just make sure that you do your own research, okay? Yung mga reviews sa YouTube, i-check mo talaga to make sure na yung binibili mo well-built na mga models, okay? It doesn't matter kahit yung mga katulad na itong mumurahing brand lang. Basta maganda yung model na nakuha mo kasi pagaganahin mo yan ng ilang taon guys na walang patayan, okay? Next naman natin, do regular maintenance. So yun, napaka-importante nun, no? Especially kung medyo, kunwari malapit ka sa dagat, medyo maasin yung hangin sa inyo, or medyo madumi yung hangin sa inyo. Katulad dito sa amin, medyo maalikabok. So, just make sure na you do yung regular na dusting, or kahit yung paintbrush lang, i-brush mo para mawala yung mga alikabok. Lalo na pagka pumasok yan sa mga bearing ng fans. Minsan, dyan nagsastart yung maingay, nagwawine yung fans, or magkakaroon kayo ng issue sa fans ninyo. Okay? Tapos sabay na rin natin dyan yung, of course, yung heat management natin. So, do something about your heat, i-dial in mo yung mga overclock mo, etc. para talaga magtagal yung gamit mo. And last but not the least, guys, always consider yung replacing your rigs every now and then. So, ano yung ibig sabihin ko doon? Actually, may bonus pa pala ako mamaya. Pero sige, pag-usapan muna natin to. Replacing your GPUs on a regular basis. So, consider na lang ito guys. Every maybe 1 or 2 years, lalo na kung maganda yung bentahan ng mga mining rigs, mga GPU, katulad ngayon, i-consider mo i-offload yung mga lower models mo o yung mga earlier models mo. Tapos mag-upgrade ka sa mga bagong models. So, basically, actually, yun yung ginawa ko. Last month ng March, nag-unload ako ng mga 570, 580 ng mga GPUs natin. Tapos bumuo ako ng later model na RTX 3000 GPUs. Of course, meron pa rin tayo doon yung luma. Yung mga 570 natin na 4GB which I plan na itutulak mo na to palabas. Siguro yung mga in a few months time or baka magtira lang ako ng konting cards. Okay? Tapos i-replace ko lahat yon with hopefully mga RTX 3000. Okay. Hindi naman ako nag-expect na sobrang baba or bagsak yung presyo. Pero as long as medyo gumanda lang yung availability and umokay lang ng konti lang naman na movement sa price, okay na ako doon. Mag-stock up na ako. Okay?
And ano ba yung last ko kanina? Yun, buti na naalala ko. Considering buying yung consider buying yung iba't ibang models kasi hindi lahat ng coins magandang gumana kay Nvidia. Yung ibang coins maganda naman gumana kay AMD, mas power efficient siya doon. Yung iba namang mga coins like for example tong Cortex, mas gusto nito yung matataas yung memory, di ba? 8 gigabytes pag HiveOS or pag Windows 10 gigabytes pataas. So, kaya ako nasabi yun kasi baka mamaya ang tendency mo, isa lang na klaseng model yung stock up mo and magkataon na yung model na yun hindi na maganda sa ibang mga coins. Like say for example, puro ginawa mo is puro 580 lang. Lahat ng buong rig ko puro 580 lang na 8 gigabyte. Diba? Eh paano kung mababa na lang yung kitaan sa ETH? So dun yun, maiipit ka na. Or worse, lahat ng in-stock mo, kunwari 6 gigabyte naman, 1060, 6 gigabyte, eh biglang nagtaasan yung mga DAG file size. Na phase out yung mga 6 gigabyte sa yung mga 4 gigabyte. So doon ka may ipit. Kaya ako, ang advice ko, kung meron ka lang naman na kaya mong mag-stock up ng iba't ibang model, di ba? Kunwari, for this rig, gawin mo 3 or 4 lang na GPU model. Tapos, pagka nagka-budget ka, imbis na mag-upgrade ka, gawin mong 12 yan, kumuha ka ng isang rig, tapos iba naman yung GPU. So, yun yung nakikita ko guys kasi alam naman natin 'di ba na sa pagmimina years and years tong labanan na to. Kumbaga marathon to guys. Hindi to sprint na pagka naka-ROI ka ng 3, 4, 5, 6 months, quit ka na, 'di ba? So yun lang para hindi ka maipit. Ika nga, future proofing. So I hope na may natutunan kayo for this episode and if you like this video, thumbs up. Don't forget to subscribe. Check the links down below. Mag-open na yung shop natin guys mid-April. So crypto mining, rig, parts and supply, magkakaroon tayo ng exclusive discounts para sa mga followers ng page na yun. So thank you for watching guys. Jomak here and peace out.